tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga malakas manlaet sa GC. Yan. May GC ka bang mano? Pili ko it's a girl thing. Ang mga lalaki ba walang ganon? Meron din naman. Parang pinag-uusapan niyo. Oo, diba? Hindi kasi parang feeling ko normal pag babae, tapos may mga chismisan kami sa GC namin. Kayo bang mga lalaki? Kayo masyado lang anong kayo? Masyadong detalyado yung chismis namin. Oo. Sa inyo, paano mag-chismis yung mga lalaki? Well, simple lang. Yung masamang ugali lang, yun lang. Ganun lang? Pero wala nang maraming eklabu. Wala nang lalim pa. Yung kuko, naabot pa doon sa mga ingrown. Yung pakit ng kilay niya. Para, di ba imagine mo, pare, yung pakit ng kilay niya. Wala lang, naitanong ko lang baka may ganun kayo. Wala na. Grabe pare, mabango sana siya, kaya lang may banil siya, ganun. Wala kayong mga ganung klaseng usapan. Kaya pag sinabing mabaho lang, yun na yun. Sa amin kasi detalye. Oo, wala nang detalye. Correct. Iba din talaga no? Iba talaga mag-isip yung mga babae, tsaka yung mga lalaki. Talagang magkaiba. Ang unang-unang parang explanation sa akin yan nung bata pa ako. Sa dyaryo ko pa nakita yun eh. Parang 'di ba sa dyaryo merong mga editorial cartoon? 'Di ba? So kung ikaw ay nakabasa pa ng dyaryo. Kung kayo dinedeliveran pa ng newspaper boy sa inyo, alam na this. Kulang ka na sa masahe. Madami ka ng lamig sa katawan. Ang nagpapasaya na lang sa'yo, Ventosa. So, natatandaan ko dati, merong isang editorial cartoon sa isang major broadsheet. Di ko sure kung Star or Inquirer yun. Nakalagay doon, parang difference kung paano mag-isip yung lalaki at babae. So, ang eksena, cartoon lang siya, babae at lalaki, nasa loob ng car. Okay. On their first date. So, dun sa mga thought bubbles o yung iniisip ng babae, apakarami. ang iniisip niya, gusto kaya ng lalaki yung suot ko. Kung next na naisip, kung gusto niya yung suot ko, magkakaroon kaya kami ng susunod na date. Next na inisip, pag nagkaroon kami ng susunod na date, masusundan kaya to ng susunod na date. Yan. Ilang date kaya? Susunod na naisip nyo na, ilang date kaya para maging kami? Pag naging kami na at hanggang sa umabot na yung inisip ng babae sa loob ng kotse, umabot na yung kanyang inisip sa ilan ang magiging anak. Tapos, pagdating dun sa lalaki, for the meantime. Yung lalaki, anong iniisip? Okay. San kaya ako magpa-park? Grabe. So doon ko talaga, parang, yun yung parang first exposure sa, nung time na yun, hindi pa ako nagkakaroon ng boyfriend. Bata pa talaga ako, pero linaw sa akin talaga nung picture na yun na, kung paano mag-isip yung lalaki tsaka yung babae. Correct. At totoo naman din. Kaya kayo nga nakakita ng mga nakasablay lang ng mga damit, sa gilid-gilid. Nanay po yung nakakakita. Hindi yung tatay. Correct ka! Oo! Hindi siya talaga nakikita ng tatay kasi yung nanay lang yung merong third eye. Yung nanay yung may third eye. Bakit? Kasi nakikita ng mga nanay ang hindi nakikita ng mga tatay. Brief na nakakalat. At saka, iba talaga mag-isip. For example, kunyari ako. Sorry na daddy, example kita. Sorry na. Kunyari, pantulog. So tinulugan ko na yung pantulog na yon. Okay. So the next day, pagising ko, hinubad ko yung pantulog kasi maliligo na ako dahil ilalagay ko na siya sa labahan. Si Ren, hindi. Okay. 6 days yon. Huwag ka mag-alala, pareho tayo pa.
Talaga? So kaya inis na inis siya. Kunyari, aalis kami. Kunyari, pupunta kaming Candelaria, Quezon. Ayan. Shout out pa pala yung galing. O yan, pupunta kaming Candelaria. So isang buong maleta kahit overnight. Kasi, kahit 2 nights. Kasi, sa ako, tsaka yung mga anak ko, kung 2 nights yan, dalawang set ng pantulog. Correct. Di niya magets. Bakit kailangan 2 set? Ako nga nagagalit ako. Asan na yung shirt ko dito? Kagabi ko lang sinuot yun eh. Bakit mo nalagay mo? My gosh, parehong Totoo! Yung kalimbawa, pantalon. Pantalon jegs. Kunyari, ang dami ng pumunta na ng ospital. Nakarating na kami ng Divisoria. So, basic, madumi na yung pantalon na yun. Diba? So, lalagay ko na kagad sa sa lagayan ng labahan. Siya hindi. Sabit niya. Basic? Isasabit ko. Tanungin ako ni Let minsan, ilang suot mo? Sabi ko, 2 pa lang. 2 buwan pa lang. Nakakaloka. So magkaibang mag-isip. Magkaiba talaga. Magkaiba talaga ng paraan. Yung POV. Actually sa POV. Sandali, anong POV nyo dun sa shorts na inuulit-ulit? Unang-una, sayang. Nasayangan kami kasi maglalabahan na naman. Pero madumi na yun. Parang halimbawa, dito lang naman, tinulog lang naman namin yun. Hindi naman kami lumabas. Sayang. Ang dami ng inupuan nung pinuntahan. Kahit nandun lang kayo sa loob ng bahay. Diba? O sige, gets ko yun. Pwede. Yung pantulog pwede. Kasi nandun na rin naman. Nagpalit lang naman nung nakapaghilamos na. Yung mga ganun. Yung pantalon na paulit-ulit. Wala lang. Nasasayangan din kami. Pangilang una sabi ko, 3 pa lang naman. So, etong suot mong pantalon, pang ilan na to? Una pa lang. Wow! Kasi Monday to day. Pero ina-alternate. Alam ba, nakasabit. Yung sinot ko ngayon, sabit. Tapos Tuesday, iba naman. So, feeling nyo, malinis na kayo nun. So, ikinalinis nyo na yan, di ba? Pero yung mga babae, iba Tsaka tingnan mo, hindi ka makaka-relate dito kasi, kunyari, shampoo. So, kunyari, pupunta kami ng grocery, tas sa shampoo, ang tagal ko dyan. Kasi, syempre, pipiliin ko kung alin yung for colored hair, anti-dandruff, o kaya for oily hair, normal. Iba din yung mga shampoo pang tweens or teenagers. Hulaan ko, sinisita ka. Ganun din ako Sasabihin niya, ang tagal-tagal mo dyan. Sabi ko, iniisip ko kasi iba yung shampoo nung kay Prince. Kasi yung buhok niya ganito. Tapos si Princess iba din kasi mas makapal yung sa kanya kaysa sa akin na colored. Kasi para sa asawa ko, kahit basta bumubula. Sabi ko, sa akin magpapalit ka na naman ng brand nung nakaraan, iba. Ito, iba na naman ngayon. Dapat isang brand lang. Hindi! Kasi kung hindi nag-work, bakit mo, bakit yung pa rin? Dapat iba na, iba na. Pero nakakatawa tong asawa ko, sabi niya, lagi mo akong sinisita tungkol dyan. Hindi ka naman nagpapalit ng bra. Sabi niya sa akin, dami-dami mong damit. Yung mga iba dyan, may mga malalaking bulaklak, malalaking ribbon. Di nila alam, di ka nagpapalit ng bra. Di ko sure kung may aamin na misis. Sinasabit nyo lang din Totoo din. Tapos ang thinking ko, panloob ko naman to Ako naman yun, di ba? Hindi ko naman siya in-expose sa labas. Kanya sabi, yung bra mo dito nakakalat. Dahil lagay mo dyan. Lagay mo dyan, di ka naman ng bra ko. Kanya-kanya talaga. Correct. So, kung halimbawa ikaw, misis, o kaya jowa, nagtatampuhan kayo ng mister mo o kaya ng boyfriend mo. Tapos galit na galit ka ngayon kasi hanggang ngayon hindi pa siya nagte-text. Kasi sabi mo sa kanya, wag kang kausapin. Hindi ka kinakausap.
Masunurin kami. Masunurin lang. Kaya kayong mga lalaki kayo, pag sinabing ayaw namin kayong kausap, joke lang yun. Huwag kayo nagpapaniwala. Ang dami kasing formula na dapat isolve para maintindihan namin kayo eh. X squared. Correct. X squared to the nth power. Tapos yung kung paano mag-isip yung babae, maraming spiral. Kung paano mag-isip yung lalaki, isang diretso lang, o kaya isang pababa. Okay. Ganun talaga. Hindi, pero totoo, kapag ka sinabi namin na wag nyo kaming papansinin, galit ako, wag kayong maniwala doon. Hindi yung totoo, nagpapapansin kami, pansinin nyo kami. Kasi mas lalo kaming magagalit kung talagang tinutuon ninyo na wag kaming kausapin. Tama. O, diba? Pero kasi ang ibig sabihin nun, that's how differently our brains are wired. That's how different yung pagkakagawa ng utak natin. Iba talaga eh. Correct. Iba yung hormones nyo sa hormones din namin eh, diba? Tama. So, madami talagang mga differences. Kaya, wag mo laging iasa na maiintindihan niya. Diba? Kaya lagi nating sinasabi, Jegs, na i-communicate mo. Tama. Sabihin mo na verbalize mo. I-verbalize mo. Tama, verbalize. Kasi ang communication mo parang, wag na tayo mag-usap o kaya, hindi ako galit, pero Gina G. Kaya nga nabuo yung kanta na to. Oo, ang babae. Pag-ibis na naman. Pakinggan natin siya. Ang aming sasagupain Yan, ay di na kami maaaring pigilin kahit na ilang bundok. Totoo. Minsan nga ginawa na nung lalaki, galit pa rin yung babae. Hayaan nyo na ganun kami. May sapa kami, di ba? Ang babae parang adobo, di kompleto pag walang toyo! Ay, nako. Kaya, girl, ikaw na ang makipag-usap sa kanya. Hindi niya nagigets. Tingnan mo, kaya ito yung sinasabi ko na, na hindi mahirap sa akin para mag-sorry. Kasi baka mamaya, in-overthink ko na yung sitwasyon, yung pala, nagkakape lang siya. Akala mo nagtampo na. Akala mo nagtatampo siya. Ikaw, dinidibdib mo talaga ng gusto. Tapos siya wala siyang ginagawa. Sabi mo, malaking away na to. Kaya nga. Yung pala nagpahangin lang. Pag-uwi, okay na. Wala. O, kamusta ka na? Ikaw naman, nandun ka na nagmumuk mo. Correct, nagngingit-ngit ka. Naghahanda ka na ng argument mo. Totoo, nireplay na namin sa utak namin lahat. Lahat ng mga pwede, mga senaryo na pag may sinabi kayong ganito, ito yung rebat namin. Diba? Pinwesto mo na yung kaso mo. Ayan, totoo! Nakaayos na lahat. Tapos pagdating ninyo, parang wala lang nangyari. Tara, kain tayo. Na parang, hindi ka man lang magsosorry. Hindi man lang natin to ipoproseso. Walang pagpoprosesong naganap. Wala, tapos na yun. Bati na tayo. Kaya nga! Nakakaloka! O di kaya, sorry. Oo, Yun lang. diba? Iba't iba po mag-isip. Kaya para sa akin, hindi na natin dapat, yun nga, it doesn't matter kung sino who says sorry first. Kasi, eventually, ikaw din naman yung mapapagod kapag ikaw yung nag-isip ng isip tapos yung kabilang party parang wala lang sa kanya. Pero dito mo rin makikita na amazing din na pinagtagpo din yung babae at saka lalaki. Diba? Kasi parang ang lalaki, ang perspective namin, parang nag-isip kami, parang palabas. Oo. Yung babae sa loob. So, covered lahat ng areas. Oo, totoo. Parang gano'n. Oo, tama. Amazing Naisip siya na, naisip mo yun Oo. Tapos si lalaki naman, naisip niya yun. Ayan, so diba? covered lahat ng area sa family. So ibig sabihin, ang galing din talaga ng pagkakagawa sa atin. Yes, perfect combination. Oo, perfect combination. Isa na naman pagpapaalala, sino gumawa sa atin? Yan. Hindi naman po tayo dumating lang dito ng ganun-ganun lang. Tama. Diba? So there is a God, there is a creator na naggawa ng lahat ng ite. At perfect yung purpose niya talaga na mag-meet yung lalaki at babae dahil nga covered lahat ng ng aspeto. Tama. Diba? Diba? Mas madali ma-resolve yung mga problema. Correct. Sa True Lalo to lang halong eklabu, diba? Kaya tiisin mo na lang, ganun talaga. Kanya-kanya tayo ng wala namang perfect Ikaw, Mrs., hindi ka perfect. Tama. Ikaw, Mister, hindi ka perfect. Tama. Diba? So dahil kayo ay two imperfect people, you should do your best to work together. Yan, i-complement yung isa't isa para maging perfect ang ninyo, correct, harmony. Hindi kayo perfect as one. Individuals. As individuals. Pero pag maganda yung
Correct. pag-compliment nyo sa isa't isa, magiging perfect ang relationship. Tama, di ba? So, kaya po yan. Ayan. Kaya naniniwala ako na ang pakikipagrelasyon para sa mga para sa mga matitibay lang. Bawal dito yung mga mahihinang nilalang. Correct. Kasi kung mahihinang nilalang ka, hindi ka pwede sa isang relationship. Tama, oo. Alam mo naman ang relationship, ang daming kaakibat na Correct. komplikasyon. Yes, nandyan palagi yan yung mga trials. Correct. Hindi nawawala Totoo. yan eh. Kaya yung isang kong kaibigan na parang nagkaka-anxiety na siya kasi single siya. Mm-hmm. Sabi ko talaga sa kanya, sa tingin mo ba kapag hindi ka single, wala kang anxiety? Medyo mas single ka, wala kang problema. Kaya nga eh. Di kasi parang feel niya na Left meron out siyang siya. meron siyang kakulangan. Tapos yung kakilala ko pang ito, yung alam mong ano siya, Jegs, yung matalino, yung alam mong pangmalakasan. Sabi pero na kakilala mo, ayun na naman si Nicole, kinuwento na naman. Totoo. Meron na naman pong isang kaibigan ng splinok sa radyo. Isang kaluluwa niya na yung pinag-uusapan sa radyo. Isa na naman pong kaluluwa ang pinag-usapan sa radyo, di ba? Hindi kasi parang siya, established na. Mm-hmm. Na kapag nalaman mo yung kanyang mga credentials o yung mga natapos niya, yung mga narating niya, masasabi mong kainggit-inggit siya. Pero dahil single siya, madalas nararamdaman niya na kulang. Parang ganon. Sabi ko naman sa kanya, merong mga iba na in a relationship sila, hindi nila narating yung narating mo. Ayan. 'Di ba? Pero stress din sila. Kasi may mga price din para makuha mo isang bagay. Meron. May yan. Kaya siguro nag-dedicate siya doon sa kanyang career. Correct. Kaya napakakaligtaan niya rin yung love life. Love life niya. May trade-off. May mga iba naman puro love life, pero ngangi yung career. Yan, wala talagang perfect. Correct. Kung lagi tayo magko-compare, wala ngangi. 'Di ba? So ang mahalaga is kung ano yung meron tayo ngayon, appreciate. Yes. 'Di ba? Be grateful. Correct. Be thankful. Kasi Ayan. kung ano man yung meron ka ngayon, yun yung kailangan mo ngayon. Yan. 'Di ba? God knows what you need. Yes, darating din yung perfect time mo kung para talaga sa iyo 'yan. Dadating hindi mo maiiwasan yan. Correct ha, hindi mo talaga maiilagan 'yan. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandita. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!